Hello guys, ako ipakita niyo sa paggamit ng MET3. Ako i-check ang Eclipse Cross. Ang complaint na niya guys kay check engine. Ako i-start na ay kanang engine light on ba? Ano ba? So, gamit ang laptop MET3 guys. May taod ganing ko ang BCI nam ni OBD port diri silaw yung kita. Kaya ini ang BCI guys, Vehicle Communication Interface. Connect mo sa laptop. Balik. Ano yung makina guys? 4B40. Laptop is Sino ba nag-seminar ng Eclipse? wala. Ito. Sino? Ito si ano? Sila lang. Tayo. Si Hasan. Wala tayong seminar eh. Si Hasan, tapos yung mga Saudi. Siya lang paggawa natin. Yung mga Saudi, tapos si Hasan. Si Sino? Yasi. O yun yung mga pinag-seminar ni Kalboy. Ako wala eh. Ikaw meron ka? Wala rin. Hindi naman tayo pinadala. Walang pinadala Parehas. sa Pilipino. Wala tayo. Pinadala na yung mga Saudi. Tapos si Hasan, saka si Yasi. Magaling na tayo eh. Hindi na tayo pinag-seminar. Ano. Interesado din ako dyan. Magaling na tayo. Tapos tingnan mo yung spark plug. Kasi sa Pajero, di ba lumalabas yung spark plug pag may problema? Nakalabas daw dito dati. Fuel trim. Sa fuel. Di ba sa fuel lang yun? Oo. Kaya pala. Tinanggal nila oh. Hindi ito original carpet no? Hindi siyempre. May plastic eh. Kaya lumabas yung trouble code. Pag tinanggal mo yung sakit doon sa fuel, I-erase mo lang. I-erase mo lang. hindi dati na-erase na daw ni Dana eh. Kaya pala ano? Kita mo plastic oh. Plastic eh. Ayan oh. Wala nang original naman yun. Walang plastic. Kaya pala lumabas. Kaya, ano lumabas? Trouble code. Ano mo ng trouble code kung ano? Fuel trim nga. Yun. Fuel trim na ulit. Fuel trim, balik siya. 171. T0171. Sulat na natin. Sulat mo. Ano mo mga ganun ba yung carpet dati? So, mga guys, ang igawas guys kay fuel trim. So, ang akong duda ano guys, pagtaod ano nila o pan carpet, ano ba? Hindi ba ni original? So, ang harness ato posible nga na panit ba? Ang filter na ano nila guys, yung trouble guys, PU171. Ako i-try og i-erase. So na-erase siya guys. So atong tanawon karon kung naapa ba dito. Wala na. Tungod ano sa carpet, mga nagka-trouble guys. So salamat sa pagtanaw guys.